yung mga better together po natin, no? At last last week, yung bet, we are better together and then we need each other. Pinilits na po yan. At ngayon po, ang topic po natin ngayon ay we are stronger together. Sabi nyo nga, stronger. Pa, mayroong po uso na sinasabi niya, pang malakasan, di ba? <laughs> stronger. So, we are stronger together. Totoo po yan. Marami pong reasons at maraming Uh, paraan na may explain po sa atin 'yan. Ang scripture po natin ngayon ay 1 Corinthians chapter 12 verses 12 to 27. At pag pinag-usapan po ang better together, tayo pong mga Pinoy, meron tayong maaalala kagad. Okay? Hindi ko alam kung naaalala nyo, pero ako nung gumagawa po ako ng preaching, naalala ko 'yung walis. Walis tingting. Ang walis tingting pag mag-isa lang siyang tingting, hindi siya walis. Tingting -ting lang siya, ba? Diba? At hindi siya makakalinis. Okay? Pero, kapag kapo marami ang tingting, -ting, hindi pa rin siya makakawalis. Tama? Kasi marami lang eh. So, ano kailangan sa tingting sa, sa -ting na marami? Kailangan niyang bigkisin. Kailangan niyang itali, magka yung tingting, -ting para makawalis siya. Okay? So, napaka-gandang example po. Ang napakagandang illustration na makikita po natin patungkol sa better together. Better together yung mga tingting -ting na makakawali siya kapag together silang lahat. Okay? Ang problema, ang challenge po, sa panahon natin ngayon, nauso uh, nauuso na yung individualistic tayo. Masyado tayong mga hiwa-hiwalay na. No? Uh, of course, ano siya? yung technology natin nakakatulong sa atin. Kagaya ng mga work from home, talaga naman nakakatulong sa atin. No? Pwede ka na magtrabaho at the comfort of your home. Kahit nga nakabakasyon ka o pupunta ka sa, sa, ibang lugar, may internet lang, meron ka lang gadget, meron ka lang laptop, makakapagtrabaho ka na. And that's really very good example na nakakatulong po ang technology sa atin. Pero yung pagiging individualistic na nagiging kanya-kanya tayo, hindi siya talaga nakakatulong. Tama, no? Example na lang na hindi talaga nakakatulong. Uh, imagine ninyo, hindi ko alam kung nangyari na ba sa inyo to, no? Na nasa dining kayo, kakain kayo bilang family. K kasi kami ganun eh. Apat lang kami, minsan tatlo lang kami sa bahay. Pag kumakain kami, naka-cellphone. Naka-cellphone. Tapos, kanya-kanya pinapanood habang kumakain. <laughs> Nangyari din ba sa inyo yan? Nangyari sa inyo yan, may kanya-kanya na nakaharap. Grabe, no? Connected tayo sa buong mundo, pero disconnected tayo sa totoong dapat i-connected tayo. Reality, di ba? Sa atin, napakaganda po ng opportunity kasi may naka-online tayo. Hello po, online. Naka-online tayo, no? Pero, Meron tayong nami-miss lagi, no? Yung hindi mo nakakamayan sa online, tama? Hindi mo naramdaman yung ambiance, yung ambient noise na may nagbubulungan dito, may nagtatawa na dito, may pumalakpak dyan. Hindi mo nararamdaman, di ba? Hindi mo nararamdaman yung tapik sa likod. Uy, ka pala, Brad. Naadya ka pala, sis. Nami-miss yan ng mga naka-online. Tama? pero s'yempre ano naman 'yon nare bedridden malayong lugar na yung mga OFW pwede silang manood di ba pero kung ang pinipili natin kaya namang pumunta na church pero pinipili mo pa rin online kasi gusto mo lang manood gusto mo lang makinig pero ayaw mo nung fellowship na nagaganap parang gusto mo naman pero uh, hindi mo masyadong nakikita na mahalaga 'yon nami mismo isang bagay yun. So, ganun po ang nangyayari. Kaya, hindi po pwede sa church na masyado tayong individualistic. Okay? So, kaya naman, kahit na mainit, di ba, kailangan magsama-sama tayo. Kaya po, pumili tayo ng mga electric fan. Nga lang, may kapalit na ambient noise. <laughs> di ba? Maingay yung electric fan. Kaya naman, ano, kung naguguluhan kayo sa tunog ng electric fan, pipilitin nyo talaga makafocus, no? So, pero, ang church ay ganun. Kailangan, nagsasama-sama ang church. Nagkakaisa ang church. Okay? So, didiscuss na po natin yan. Uh, ngayon po ay nag-school po kami. Okay? Uh, sa Cubao. So, pag, pag pa traffic na po yun. Two hours, mahigit. Para kang pumunta na ng, ano, ng nasugbo. <laughs> gano kalayo. gano katindi ang traffic pag pa So, face-to-face -face po yun. May option May option kami binigyan ng option na pwedeng, ano, pwedeng uh, online. Kasi may classmate kami na nasa Palawan, may classmate kami na malayo, may, may job pa siya na meron siyang inaalagaan pa na anak. Kaya nasa online. Ako, for convenience, kasi pagka, ano, ko sa, ano, sa, sa traffic, tapos meron akong, ano, may neck and back issue ako. So pag masyadong kailangan gumagalaw-galaw ako, eh sa ano, may hirap, di ba? Kaya naman, atas, hindi ka pa, during breaks, hindi ka makahiga. Hindi ka makasandal, no? Pag face-to-face. -face. So, na, pinipili ko talaga online. Pero, nami-miss ko talaga yung ano, eh. Yung tawanan nila doon, mga classmates namin. <laughs> Kasi matatalino sila. Ang gagaling nila, eh. Nami-miss ko yung pagkain doon. Kasi, actually, marami pong pagkain. Hindi talaga, hindi kami magugutom doon. Tapos, yung learning. Kasi pagka, kailangan tutok mo. May mamiss ka lang ng konti, hindi mo na narinig. Yung, tsaka yung mga usap-usapan, grouping-grouping, namimiss namin po yun. Namimiss ko yon actually, yung mga, on, yung mga pag naka-online ako. Pero, pinipili ko for convenience sake. Pero again, sa church, hindi pwedeng masadong individualistic. Hindi tayo pwedeng hiwahiwalay. Kasi magkakawatak-watak tayo, kagaya ng walis. Di ba? Yung walis, Pagbago, mahigpit, ang sarap gamitin, no? Lumuluwag siya. May nahaalis na mga tinik. Ay, tinik na, na ting, ting, And then later on, ayos ka na ng ayos. Ginagano mo, pagwawalis ka, ayos ka ng ayos. Kasi kailangan mahigpit yon. So pag may nawawala na aayusin mo na naman kasi maluwag sa mas mahirap siyang gamitin. Ganon din sa church. Pag may nawawala, para ang hirap. Diba? Hinahanap-hanap natin sila. Pero siyempre, hindi naman natin mahadlangan si Lord. Di ba? Kikilos at kikilos si Lord kung sino yung ready na, na narito at sambahin siya. No? So, yun po yung reality. Uh, sa pag-aaral po namin sa, ng discipleship, na-remind po ulit kami na merong tinatawag na three levels of relationship sa church na dapat itong tatlong ito ay nagaganap sa loob ng church. No? Hindi ka pipili. Dapat yan ay Meron kang mga relationship na ganyan. Una, is the unity or level of relationship na unity. And usually nagaganap ito during worship. Hindi natin kailangang malaman pa yung buhay ng bawat isa. Okay? During worship, sapat na yung we we, we worship together, we listen to the word of God together, we pray together. Sapat na 'yon. At nagkakaisa tayo. Wala nang problema doon. Nagaganap na natin 'yon. Ang pangalawang level ng relationship is fellowship. At ito ay, ito ay nagre-require na ng deeper knowledge of each other. Okay? Ang fellowship talaga sa Greek ay koinonia, which literally, literally means to share, to be a partner, or to participate together. Meron ng tinatawag na doing together sa fellowship, hindi lang being together. Kaya naman, ano, share tayo. Pero hindi, hindi pa rin mas malalim. Kasi merong tinatawag na third level of relationship which is what we call intimacy na nagaganap yon sa mga smaller group pa. Kaya naman meron tayong d-groups, di ba? Hinahanit tayo sa mga d-groups. Kasi sa fellowship, hindi mo naman pwedeng sabihin, o alam mo, may problema ako sa asawa ko. O alam mo, may problema ako sa pera, ganto ganyan. Hindi, di ba? Hindi natin masasabi yun kasi masyado ng malalim. Hindi natin makukurek yung tao pag may mali siya. Hindi tayo makakapag-repent sa sin natin kasi masyadong madami, mabobroadcast, makamag-viral, di ba? <laughs> At ganun. So, nagaganap lang yung intimacy sa mga smaller groups like D-groups. Kaya, kaya lahat ng yan, meron tayo sa church na ito. So, dapat po ay meron tayong mga relationships po na ganun. At yun ay napakahalaga sa atin bilang church, no? So, now nakita po natin na mahalaga ang building relationships sa church. May tanong ako. Ito ang tanong ko. Why do you think some church members grow spiritually weak and eventually backslide or leave their faith and leave that church? Bakit kaya? Hindi ba sapat yung ginagawa natin sama-sama? Hindi ba sapat yung ating fellowship? Hindi ba sapat yung mga d-groups or smaller groups? Nag-attend naman ng church. Pero bakit kaya nag-grow weak pa rin spiritually? No? Maraming possible reasons po, pero some great factors are number one, wala kasing genuine relationship sa Panginoon at sa Word of God. Pangalawa, walang real responsibility or accountability with spiritual mentors. And pangatlo, no str strong relationship with other growing believers. Napakahalaga po ng meron tayong connection talaga sa Panginoon. Napakahalaga na nakilala mo talaga si Lord sa puso mo or else madali kang umalis. Kasi organization lang ang tingin mo dito. O ano lang, libangan lang. O kaya naman, dapat meron kang accountability sa d-group leader mo or spiritual mentor mo. Kasi pag wala, sino ang gagabay sa atin? So talagang mawawala sa Panginoon. Uh, aalis ng church. And lastly, walang strong relationship sa ibang growing believers na katulad mo. Napakahalaga pala yun. Na may namin meet ko, eh, pareho pala tayo. Ay ganyan din ang nararanasan ko. Na-affirm ka. Anong ginawa mo? O di ba nakaka-bless nakaka kayo sa isa't isa. At napakahalaga nung uh, may strong relationships ka doon sa growing believers sa tulad mo. Sa Amerika po, marami pong mga famous na worship leaders sa mga songwriters na sobrang pag, pag kinanta mo yung mga kasong nila, sobrang lalim at intimate sa Panginoon. Pero lately, nagde-denounce sila publicly against Christianity. Marami pong ganyan. Mga sikat po na ano, worship leaders and songwriters mismo. May mga narinig din po ako na may mga kabataan na very active sa church, sa ministries at sila ay napalayo sa sa Christian community, sa church community at sila ay nakabuild, nagbibuild sila ng sarili nilang kamuhayan at nagiging successful sila doon. Yet, pag in -evaluate mo ang kanilang spiritual life, they are almost atheists. Mga kristyanong, mga malalalim na kristyano, pero ngayon, dahil nakabuild na sila ng sarili nila, naniniglect nila, nakakalimutan na nila na si Lord ang lahat ng yun ang may gawa sa kanila. Walang pinagkaiba po sa nag-viral, di ba? Ano, na may achievement siya. Tapos, may bumati sa kanya nasabi sabi na, ano, congratulations, ah, uh, napaka, napakabuti ni Lord sa iyo, salamat kay Lord. Tapos sabi niya, di ba? Ano sabi niya? Bakit si Lord pinapasalamatan mo? Eh, ako naman lahat ng may gawa niyang achievements na yan. Ako ang naghirap dyan. Di ba? Kaya nag-viral at binas siya doon eh. Mali doon. Si Lord talaga lahat yan. Di ba? Wala kang ano, wala kang, hindi ka grateful sa Diyos. Kung hindi ka niya binigyan ng lahat ng yan, wala ka rin. So, wala na pinagkaiba sa ganun. No? So, napaka halaga po nang tayo ay connected sa Panginoon at connected tayo sa bawat isa. Okay? So, may tanong po ako dito. Gusto nyo bang, gusto nyo ba na ang church na ito ay magkaroon ng stronger relationship sa Panginoon at sa bawat isa sa atin? Amen. I hope and pray na bilang isang church ay ma-remind po tayo at ma-encourage tayo ng message po natin ngayon tukol sa unity, sa pagkakaisa, at maghangad tayo ng mas, maralim, mas malalim na relationship sa Panginoon at relationship sa bawat isa. At para magampanan po natin, yung totoong dapat na ginagawa ng search, yun is to reach out sa iba pang mga hindi nakakilala sa Panginoon at ibahagi ang Panginoon sa iba. Now, tingnan naman na po natin ang passage natin ngayon. 1 Corinthians 12, chapter 12 to 27. So, ang Corinthians po, ay sinulat ni Apostle Paul sa Church of Corinth, no? At may issues. Just like us, just like yung Ephesus nung nakaraan, may issues. Kung ang Ephesian Church ay may issues patungkol sa false, false teachings at sa yung wrong ethics sa leadership, no? Ang, Colo ang Corinthian Church naman meron silang issues patungkol sa spiritual immaturity. Maraming immature. Okay? May immorality kasi mayaman din na church ang, ang Corinthians. Meron pa. Ito yung great na issue sa kanila. Yung factions o pagkampi-kampi. Nagkakaroon ng divisions dahil sa pagkanya-kanya nila. Okay? So kaya para ma-encourage ni Apostle Paul ang church, gumamit siya ng metaphor na body. Okay? Ah, uh, ito po yung nilalaman ng ating scripture po ngayon. Sa so babasahin ko na po. Ang napili ko pong ang gagamitin ko na version ay Pinoy Version. First Corinthians 12, 12 to 27. Si Christ ay parang isang katawan na maraming parts. Kahit maraming parte ang katawan, iisang katawan pa rin 'yan. So si Christ 'yon. So siya ang head. So ang dinidescribe niya na dito ay ang church, no? Ganon din tayong lahat, mapa-Jews o gentiles, mapaalipin o malaya, binaptize tayo ng Espiritu para maging isang katawan. At pinainom tayong lahat ng iisang Espiritu. No? Ang ibig sabihin po niyan, nung tinanggap natin ang Panginoong Jesus sa buhay natin, tinanggap natin ang balan ng Espiritu, tayo ay naging bahagi ng katawan ni Kristo at yun ay church. At si Jesus ang ulo ng church, no? Verse 14. Kasi hindi isang parte lang ang gumubuo ng katawan. Maraming parte 'yon. Kahit sabihin ng paa, hindi ako kamay, kaya hindi ako part ng katawan. Hindi ibig sabihin noon na hindi na siya part ng katawan. Kahit sabihin ng tenga, hindi naman ako mata, kaya hindi ako part ng katawan. Hindi ibig sabihin noon na hindi na siya part ng katawan. So hindi ikaw ang nagsasabi kung part ka ng katawan o hindi. Ang nagsasabi noon, pag ikaw ay tumanggap sa Panginoon bilang tagapagligtas, ikaw ay part ng katawan. Okay? Next. Pero nilagay ng Diyos ang iba't ibang parte ng katawan sa paraan na gusto niya. Napakatalino ng Diyos kung pare-pareho tayong, kung pare-pareho ang lahat na parte, hindi yan katawan. Oo nga naman. Di ba? Pag puro kamay, hindi katawan yan. Pag puro mata, hindi yan katawan. Ang totoo niyan, maraming parte, pero iisa ang katawan. 21. Kaya hindi pwedeng sabihin ng mata sa kamay, hindi kita kailangan. At hindi rin pwedeng sabihin ng ulo sa mga paa, hindi ko yan, hindi ko kayo kailangan. Ang totoo niyan, yung mga parang may hinang parte ng katawan, yun pa ang talagang, yun pa ang talagang kailangan. At yung mga parte ng katawan na feeling natin hindi masyadong mahalaga, yun ang binibigyan ng ekstra pag-aalaga. At yung mga parteng hindi masyadong maganda, yun ang iniingatang mabuti. O, ito ang pinakamagandang verse po dito. Okay? Pero, yung mga natural ng maganda, tingnan mo katabi mo. <laughs> Pero yung mga natural ng maganda, hindi na kailangan ng espesyal na pag-aalaga. Okay? Sabi mo sa katabi mo, kaya pala hindi ka masyadong alagain. <laughs> Kasi natural na maganda. Okay? So, inayos ng Diyos ang katawan para mas mabigyan ng halaga ang mga parte ng katawan na mukhang hindi importante si Lord talaga ang nag-design. Kaya maayos talaga ang katawan. Ganon din ang church. Instead, ah, tama, ginawa na ito para, wait lang, na, nasa na ako? Ginawa niya ito para di magkawatak-watak ang katawan. Instead, maging concern ang bawat parte sa isa't isa. Okay? Ang ganda. Matalino talaga si Lord na gusto niyang mag-take care ang bawat bahagi ng katawan. Ganon din sa church, no? 26. Kung nasasaktan ang isang parte ng katawan, nasasaktan din ang lahat. Alam natin, may kasabihan yan, di ba? Kung napupuri ang isang parte, nagsasaya ang lahat. And then, yung pinaka-summary na, kayong lahat ang iisang katawan ni Kristo at parte ng katawan ang bawat isa sa inyo. Bago tayo magpatuloy, manalangin po muna tayo. Father God, salamat po Lord sa iyong mga salita po, Panginoon. Sa, sa pagkakataong ito, Lord, kami ay makikinig ng mensahe mo, Panginoon. Hayaan mo na maging uh, malinaw, Panginoon, sa amin ang iyong mga salita patungkol sa church at kung ano dapat, Lord, ang aming relationship sa bawat isa at kung ano, Lord, yung dapat namin ginagampanan sa bawat isa po, Panginoon. Ikaw Lord ng siyang kumilos, buksan mo Lord ng aming mga puso't isipan, maunawaan namin Lord ng malinaw, Panginoon, gamitin mo lang ang inyong lingkod na maging malinaw ang iyong mensahe, Panginoon, at magamit namin ito sa aming buhay personal at sa aming buhay corporately bilang church para Lord magawa namin ang aming tungkulin, Panginoon, na mo sa amin. Maraming salamat po Lord sa pangalan ni Jesus. Amen. Ito pong uh, metaphor ng body as a church ay ginamit din po yan sa epistles na Romans, Ephesians, and Colossians. At uh, ang goal po ni Apostle Paul ay maipaliwanag ang tinatawag na unity in diversity. Sabihin nyo nga, unity in diversity. Ayan. Uh, ang gusto, ang gusto pong, ang gusto pong ipaliwanag ni Apostle Paul, kahit na magkakaiba tayo, pwede pala magkaisa. Hindi kailangan pare-pareho tayo para magkaisa. Yun po ang, ano, yun po ang talagang topic po ni Apostle Paul. So sa passage po na ito, meron po tayong makikitang tatlong C, the three letter C's on the how the church can be stronger together. So tatandaan po natin yung tatlong C po dito. So number one, we are stronger together when everyone is connected in Christ. Sabihin nyo nga connected. Napakahalaga po ng, ko, ano, ng connection natin sa Panginoon. Hindi po connection natin sa isa't isa. Okay? Again, ang totoong connection natin ay sa Panginoon. Pag tayo lang mag-connect, wala si Lord, hindi yung church. Okay? Parang brain. Yung brain natin, siya ang nakakonect doon lahat ng ang arteries and veins, di ba? Para gumalaw yung kamay. Close, open, close, open. Para ma, ano, si brain ang nag, nagkukumad. Okay? Imagine nyo na lang. Pag hindi tayo connected kay Christ, papaano tayo gagalaw, papaano tayo magiging totoong katawan, papaano tayo makaka-function well bilang isang church, no? Bago po natin pag-usapan ang church, no? Gusto ko pong i-emphasize na ang tanging paraan po ng kaligtasan ay ang Panginoong Jesus. At ang tanging paraan para tayo ay maka maging part ng church ay ang Panginoong Jesus. Wala pong iba. Okay? Bakit? Kasi some of us, lumaki na sa church. Simula nung bata, isinasama ka ng magulang mo. Tapos, nung ano ka na, tama na para i-water baptize, sa water baptize ka, sabi ng nanay mo. Tapos, pumirma ka ng membership, tapos member ka na ng church. Hindi po ganun ang process. Ang totoong process, kailangan tumanggap ka sa Panginoon bilang tagapagligtas at Panginoon ng buhay mo. That's the only thing na maging member ka. Kahit hindi ka makapirma noon. Okay? Ikaw ay member ng church pagka ikaw ay tumanggap sa Panginoon. So ang tunay na church ay may ugnayan sa Panginoong Jesus dahil siya ang ulo ng church. Kung wala kang ugnayan sa Panginoon kapatid, mahal ka namin. Okay? Mahal ka namin. Pero kailangan mong tumanggap sa Panginoon in order na maging member ka ng church. Pakisabi sa katabi mo, kailangan may relationship ka kay Jesus. Okay? Nakapag-usapan na po natin ang church at yung relationship po natin. Kagaya ng physical na katawan, tayong members ng church ay interconnected at interdependent sa bawat isa. Interconnected, connected pa rin ang kamay sa paa. Connected pa rin ang mata sa ilong. Ay, long, long. <laughs> connected sa ilong ang lahat ng part. Imagine nyo kung wala tayong mata, paano tayo makakarating sa isang lugar? Aamuin mo? <laughs> di ba? Ang hirap, di ba? Paano ka makakarating kung walang kamay? Ay, paa pala. Nalilito ako. Kailangan talaga natin ng isa't isa, interdependent tayo sa bawat isa at interconnected tayo sa bawat isa. Ngayon, ano ang differences natin? Ano ang pagkakaiba-iba natin? Physically, tina mo katabi mo, kamukha mo ba? Kahit mag-asawa kayong matagal na matagal na at sinasabi, nagiging magkamukha kayo, hindi pa rin kayo magkamukha. <laughs> okay? Ano pa, mga pagkakaiba natin, culture. Nako. We are divided, yung Philippines divided sa maraming islands. Actually, kahit nga hindi islands, sabi ko na lang, isang tuloy-tuloy yon. Habang gumaganon ka, naiiba yung dialect. Sa Ilocano rin, di ba? Habang gumaganon ka, naiiba yung dialect. Sa Visayas din, bawat island, iba-iba yung dialect nila. Di ba? Iba, -ib bawat dialect, iba rin yung culture or kultura, kinaugalian, upbringing. Iba-iba. No? Paano ka pinalaki? Iba sa pagpapalaki ng iba. Kahit ng ka isang pamilya lang, eh, magkakaiba ang ugali ng mga magkakapatid. Di ba? O ano pa? Values. Talents. Iba-iba tayo. Yung iba, nung naghulog si Lord ng talents. Yung iba, baso lang ang dala. Yung iba, planggana. <laughs> Iba-iba tayo. Pero, ano, matalino si Lord. Yung baso lang na ano mo, pero mahalaga yun. 'Di ba? Pag marami ka, ang dami ring responsibility noon, 'di ba? Accountable ka sa lahat ng yun. Ano pa? Gifts nung ikaw ay tumanggap sa Panginoon, may gift ka na binigay sa si Lord. Okay? So iba-iba 'yon, hindi pare-pareho. Okay? Merong magaling magluto, magaling magsalita sa harapan, magaling friendly, 'di ba? Ang dami po noon, iba-iba. And then abilities, experiences, kasama po 'yan. Pinaparana sa'yo yan, kung anong nararanasan mo ngayon, para maging testimony mo yan later on, pag napagtagumpayan mo. sa so iba-iba tayo na pinagdadaanan. Lahat ng yan ay magkakaiba po tayo. Pero despite our differences, we are all part of the same spiritual body. We are part of this church kahit iba-iba po tayo. Talaga namang ano, sobrang diin na diin na yun, di ba? Naintindihan na po natin yan, no? we have the same Lord, we have the same salvation, iisang pamilya, iisang katawan, isang layunin, Diyos ay paglingkuran, iisang espiritu, iisang pag-asa, may isang pananalig sa isang Diyos Ama. Lahat yon we share. Kahit na tayo ay magkakaiba, pero we share the same. One God, one Christ, one salvation. Kahit iba-iba tayo, may iisa tayong Panginoon, may isang pananampalataya, isang paglilingkuran, isang layunin. Imagine mo kung iba-ibang layunin natin, di ba? Pa wala tayong mararating, hindi natin magagawa ang purpose talaga ng church. In Christ, we are connected and interdependent to each other. Bilang church, hindi kailangang maging magkakatulad tayo para magkaisa tayo. Not necessarily. At hindi dahilan ang pagkakaiba-iba natin para magkanya-kanya tayo. Okay? Hindi yung dahilan. Ay, magkakaiba naman tayo. Kanya kanya na lang. Hindi. Hindi yung dahilan. Kaya tayo ng Lord na iba-iba, pero dapat nagkakaisa tayo. And that's the church. So, ano po yung point? Number one, we are stronger together when, we, when everyone is connected in Christ. Pakisigaw nga po ulit. Connected in Christ. Yung, po yung letter C. Meron po akong nilagay po dyan na pangmalakasan na statement. Sabay-sabay tayong basahin. Ready? Go! Ang church ay pangmalakasan kung si Kristo ang sa atin namamagitan. Okay? Si Lord talaga ang namamagitan sa atin kung bakit tayo kayang magkaisa. Okay. Next point. We are stronger together when everyone let you see cooperates with one another. Pangalawa, cooperate. Sabihin nyo, cooperate. Okay sa church, nagmi-ministry tayo, naglilingkod tayo sa Panginoon at sa isa't isa sa pamamagitan ng ating shape. Nabanggit na natin kanina, ano yung meaning ng shape? Tinuro ni Pastor Rick Warren, we are, we serve, okay, sa pamamagitan ng shape. Ano yon? Spiritual gifts, heart, abilities, personality, and experiences. Actually, marami pa po yan. Pero para mabuo yung shape, yan na po yan lahat. So, hindi pwedeng magkanya-kanya tayo kasi naapektuhan ang iba kapag tayo ay hindi coordinated, kapag tayo ay hindi cooperative sa bawat isa. Na, napakahalaga po niyan. Hindi pwedeng sabihin ng paa na hindi sa kamay, kaya hindi sa part ng katawan. Yun po ang meaning nun. Hindi pwedeng sabihin ng tenga, hindi naman ako mata, kaya hindi ako part ng katawan. Hindi pwedeng sabihin yon Nahaapekto ka sa iba. Okay? Sabi mo sa katabi mo, pag hindi mo nagagampanan ng part mo, nakakaapekto ka sa iba. Oh, kaya wag selfish. Okay? Kailangan gagampanan natin. At makikipag-cooperate tayo. Okay? Bakit? Imagine yun na lang, no? Pagka nagkanya-kanya yung lahat ng ministries, eh, yung budget natin limited. Paano na yan? 'Di ba? Ano pa? Pag pag hindi nag-coordinate ang mga ministries, eh marami tayong multi-minister, ministers, 'di ba? nagse dito sa ministry na ito, nagse-serve sa ministry nito, na nagsabay-sabay nag-meeting. Paano naman 'yan? 'Di ba? Sabay-sabay na nag-outing 'yon. <laughs> San ka atin? Kailangan mag-coordinate lahat, 'di ba? Naapektuhan ng schedule, facilities natin. nare nagkasabay-sabay na merong ano, di uh, D group fellowship, yung D1, D2, D3, saan tayo pupunta? Hindi tayo magkakasya, di ba? Ano pa? Uh, yun na nga, yung same person, no? May hirapan sila. Natukakatuan naman po sa church natin kasi nakokoordinate naman siya. Actually, sa music ministry, ang galing eh. Pag not available talaga yung naka-assign, sila na mismo naghahanap ng kapalit nila. Sa GC, hindi ako haabot. Sino bang pwede pumalit sa akin? May mag-volunteer mag ako sa nasugbo. Ganon din ginagawa. Nung nakaraan, merong EG. Lahat ng part ng nasugbo ay nasa EG. Anong gagawin natin? So, naghanap ng hindi part ng EG. And then, yung ministry natuloy. At marami pang ibang mga ginagagawa natin. Pero again, pa paalala po ito sa atin na we are stronger together when everyone cooperates with one another. Okay? Huwag po natin kakalimutan Ah uh, hindi pwedeng walang pakialaman. Hindi pwede. May pakialam tayo sa isa't isa. Okay? Every part of the body must be willing to perform his own function according to what God have designed for him to function. Napakatalino po ni Lord. Susundin lang natin ang design niya. Para tayo ay lumago. Para tayo makinabang bilang church members. Diba? Sabi nga doon, no? Imagine kung puro ilong ang katawan natin. Sige, tinamay yung katabi mo, puro ilong ba yan? <laughs> ang pangit, di ba? Puro ilong, di ba? puro paa. <laughs> ang baho siguro. <laughs> Mabuti na lang talaga. Napakatalino ng Panginoon. Hindi tayo ginawa pare-pareho. Imagine nyo na lang. Kung puro lahat tayo dito, drummers, ang igay ng church, di ba? Tama? Ang ingay. Kung lahat tayo, puro masalita. Ay, grabe, ang ingay-ingay siguro ang church natin, di ba? Eh, ito naman, kung puro naman tayo tahimik, napakatahimik, narinig mo, krr, krr, krr. <laughs> di ba? At so, napakatalino ng Panginoon. Sinabog na ang lahat ng mga katangian ng bawat member ng church na iba-iba. Di ba? Ang ganda, di ba? Ang galing. So, lahat po tayo ay may pakialam sa bawat isa. Imagine ninyo kung lahat ng part ng church, isa lang ang gumagawa. Stressful. Hindi ka kayanin. Hindi ka kayanin. Naalala ko nga eh, pagpupunta ako ng nasugbo at ako ang mag-preach, ayoko magdadrive. Kasi nakakapagod. Na, nasubukan ko dati na walang tutugtog, so ako mag-preach, ako tutugtog. Ah, hirap i-switch. Musician ako, ay nga yung preacher na. Eh pero, pag nagsisimula yung church, pwede naman yun. Di ba? Yung pastor, siya na nag-host, siya na, nag-opening prayer, siya na, nagpa-awit, wala tutugtog, wala tumugtog. Siya mag-offering, di ba? Tapos siya rin ang mag-preach. Siya mag-closing prayer, siya pa magliligpit ng upuan. <laughs> pero pag lumaguna yun, dapat pinagkakatiwalaan na yung mga tao. Okay? Para dumadami ang naglilid. Nagpa-function lahat. Kasi lahat tayo ay may bahagi talaga sa katawan ng Panginoon. Amen? Okay. Uh, God gave each one part so that the whole church will function well. Ako, alapit na akong ano. <laughs> no part of the body can claim superiority or independence. Hindi pwedeng ako lang. Huwag ka dyan. Hindi pwedeng ganun. Mas ako ang pinakamagaling. Ako, ano po yan? Ah, delikado po yan sa church. Each member contributes to the whole. So, ano po yung, ano, yung point po natin? We are stronger together when everyone cooperates with one another. Sabi mo sa katabi mo, kaya natin yan. Okay? Ito po yung ano? Ito yung pangmalakasan na statement natin. Sabay-sabay po tayo. Ah, pakilipat po yung ating slide. Okay? Together, ready, go. Ang church ay pangmalakasan kung ang bawat member ay makikipagtulungan. Okay? And finally, number three, the point, we are stronger together when everyone cares for everyone. Care. Sabi nyo ka, care. care. Nilikha tayo talaga na mag-care sa bawat isa at hindi walang pakialaman, no? Hindi pwedeng sabihin ng kamay, hindi kita kailangan pa, ah. O sabihin ng ulo, hindi kita hindi kita kailangan uh, kamay. Hindi pwede. Everyone needs everyone. Each one needs each one. Walang hindi mahalaga. Sabihin mo sa katabi mo, mahalaga ka. Wala pong hindi mahalaga. Wala pong maliit na bahagi. Walang mahina. Merong may hinang bahagi, pero ano sabi doon? Mas binibigyan sila ng importansya. Diba? Yung sa, sa tingin ng marami, eh, mahinang part, essential pala yun. ba? Diba? Imagine niyo na lang kung walang naglilinis ng church, kung walang tagahugas na ministry, kung walang kitchen, magugutom tayong lahat. <laughs> Papayat tayo. Ano? Blessing yun, di ba? Pero lahat po tayo ay mahalaga, no? Yung mga sa tingin mo ay hindi masyadong mahalaga, kailangan pala ng pagpapahalaga at pag-aaruga. Tingnan niyo po yung ano, tingnan niyo kanina, tinitingnan ko si Sister Marlene habang umaakyat. May tumulong kanina. Kahit po marami na tayong matatanda dito and somehow ano, hindi mo na maaasahan yung lakas nila. Kaya kailangan ng malalakas na tinutulungan yung mahihina. Napakahalaga po nun. Yung hindi marunong, kailangan may magtuturo sa kanya. Ganon. Ganon nagpa-function ang church. Kaya kailangan natin mag-care sa bawat isa. Hindi tayo lahat malakas. Meron tayong mga kahinaan bawat isa. Pag, pag wala, mag-fill in ng kahinaan natin, ng lakas ng iba, babagsak tayo, magkakawatak-watak tayo, at hindi natin magagampanan ang ating uh, ministry bilang church. Yung mga parts na naturally maganda, di ba? Hindi na kayo masadong inaalagaan kasi maganda na kayo. Di ba? Ano kayo? Less management. Huwag kayo magtampo kasi maraming dapat na alagaan. Okay? Kayo na yung mag-alaga pagka kayo ay maganda na, magaling na. Di ba? Huwag na magtampo. Ang pagmamalasakit sa bawat isa ay inatang ng Diyos sa atin. Okay? Kung hindi tayo magmamalasakit, magmamahal at mag aruga sa iba, magkakawatak-watak tayo. What happens to one part affects the well-being of the whole. Ang sakit ng kalingkingan ay dama ng buong katawan. Di ba? Kaya naman, magdamayan talaga tayo. No? As believers, we are called to care, love, and support one another. Nalalo ko po yung ano, nung maliit, nung bata pa ako, payat na payat talaga ako. Kapitan bungo ang dating. Kasi gano'n, no? Gusto nyo yan, di ba? <laughs> gano'n, talagang ano, payat. So, may nakikita, guwapong guwapo ako sa mga ano, ay, mga chubby, ang kita ha? Ganun. So, ano ko, inaspire ko na maging, ano, tumaba. Tapos may nagsuggest sa akin, gumamit ka ng ano, ng steroid. Grabe, no? 15 days lang tuloy-tuloy. Tapos, mataba ka na nun. Prescription drugs po yun. Eh, medicine, di drugs. <laughs> medicine po yun para sa mga may malulubhang sakit. Pero tinay ko po yun. 15 days, sabing-sabi -sabi ka na, ang lakas-lakas mo, hindi ka napapagod. Ganon. Tapos, after 15 days, huhu pa yun. Merong side effects na sumasakit yung ulo, tinatagyawat. Tapos, dahil nawala na ulit, hindi ka na ulit pogi. Di ba? So, iinom ka na naman. Alam niyo pong naging effect po nun sa akin, naging brittle ang bones. Kaya naman, ano, iniingatan ko na po na, ano, na ngumuya ng mat matitigas kasi baka mag -crack. And then, yung mga walking-walking, uh, nung nasa Thailand kami, kaya naman yun, bata pa ako nun. Pero, ano, meron nag-crack sa niko. Pagka nag- Now, overweight ako, which is now, overweight na naman ako. <laughs> Kaya nararamdaman ko na naman siya. So, tingnan niyo po yung dapat na care in advance din. Dapat aalagaan natin ang bawat isa. In advance. Naiisip natin, kung nawawala na si kapatid, dapat mabati ko, dapat mahanapin ko na siya. Ano na, kumustahin ko na siya. Kasi, hindi niyo na alam kung anong nararanasan ng nawawala and so on. Marami pa pong mga issues na kailangan nating mag-care for one another. Okay, so we are stronger together when everyone cares for everyone. So, ano, basahin po natin itong pangmalakasan na statement. Ang, let it go. Ang church ay pangmalakasan kung ang bawat isa ay may pagmamalasakitan. Okay? Sabi mo sa katabi mo, kaya natin yan. Kaya nating magmalasakit. Amen. In summary po, tayo mga tumanggap kay Kristo ng kaligtasan ay bahagi ng church at bilang bahagi bilang mga bahagi ng church, tayo ay mas magiging malakas at matatag kung ang bawat isa ay may three letter C's. Connected in Christ, cooperates with one another and cares for everyone. Huwag po nating kakalimutan na sa church, tayo ay pangmalakasan kung si Kristo ay sa atin ay namamagitan, tayo ay mas pangmalakasan kung ang bawat isa ay nakikipagtulungan at kung ang bawat isa ay nagmamalasakitan. So, in application, let's just embrace our differences. Yung pagkakaiba natin, tanggapin natin na sa whole and let's celebrate. Di ba? Mag-celebrate tayo na iba-iba tayo. No? tanggapin natin ang bawat isa. No? Huwag nating tingnan na mahina ang iba compared sa atin. Huwag nating tingnan na malakas ang iba compared sa atin. Iba-iba talaga tayo. And it's really fine. No? Pangalawa, engage with other members. Sikapin natin na may nakikilala tayo ng mas malalim na mga kapwa kapatiran natin. Maging interested tayo sa kanila. Or else, hindi rin sila magiging interested sa atin at walang magaganap na growing No? Kailan ka ba huling nag group Baka isang taon na. Mag-attend ka na ng D-group mo. ba? Diba? Pangatlo, serve with humility. Huwag tayo mag-serve na kung saan lang gusto natin. Kung saan kailangan tayo, mag-serve din tayo. Paminsan-minsan, gagawin din natin yung mga hindi natin ginagawa. No? Minsan tayo naman na maghugas, tayo naman na mag-arrange and share. Minsan naman, kayo naman na mag-preach. <laughs> Di ba according to your ano may mga bagay kasi na mahirap gawin kailangan mo ng practice meron namang mga bagay na madali lang gawin basta serve in humility maging humble lang tayo pang-apat avoid comparing our role to other role may iba-iba tayong tungkulin sa church huwag maginggitan okay appreciate and thank others for their contribution great man or small pang-lima pray for unity within the church Ipanalangin natin lagi na magkasundo ang lahat at maging united tayo no hindi uniform kundi united okay with unity ano pa seek reconciliation and forgiveness when conflicts arise maging instrumento tayo ng reconciliation and unity sa church na ito at hindi yung division okay remember no one is perfect lahat tayo nagkakamali pero huwag mo kakalimutan na magpatawad pag nagkamali ang iba kasi papatawarin ka rin ang iba pag ikaw naman ang nagkamali. Okay? Ano pa? When someone is hurting, be there for them. Dumamay. Ang sarap po. Nagkakaisa tayo pag may patay. Pero kahit na sana hindi pa patay. Okay? Kailangan, nagdadamayan na tayo kaagad. Uh, celebrate other success. Huwag po tayo sa tagumpay ng iba. Darating din yung tagumpay na ibibigay sa iyo ng Panginoon. Amen. Lahat po tayo ay may reserve si Lord para sa atin. Huwag po tayo mag -inggitan. Let's celebrate other success. Batiin natin yung dapat batiin. Okay? And lastly, uh, basahin ko po sa inyo yung Hebrews 10, 24 to 25. Sabi po dyan, paalala po ito against sa church. Sabi dyan, maging concern tayo sa iba at i-encourage natin ang isa't isa na magmahal at gumawa ng mabuti. Huwag nating itigil ang pagsasama-sama natin para mag-worship gaya ng ginagawa ng iba. Instead, palakasin pa natin ang loob ng bawat isa, lalo na ngayong nakikita na nating malapit na ang araw ng Panginoon. Kapatid, huwag tayong maabutan na nagkakanya-kanya tayo pagbalik ng Panginoon. Babalik sa so Lord, may second coming. Maabutan na wa tayo na nagkakaisa, nagdadamayan, nagtutulungan. Yun po ang gusto ng Panginoon. Meron pa, maabutan sana tayo ng Panginoon na nagsishare tayo, nag-reach out tayo sa mga hindi pa ng palataya. Napakasarap po pag tayo na abutan bilang church. Pero at the end of this all, para saan ka ba talaga lahat dyan? Or, pwede kong i-rephrase ang sentence. Para kanino nga ba talaga lahat yan? Ang sagot, para kay Lord. Para kay Lord. Huwag nating isipin, anong pakinabang ko? Huwag nating isipin, anong pakinabang ng iba? Pag lahat tayo ay nakafocus sa Panginoon, magagawa natin ang lahat ng yan. Amen. So mamaya po, may discussion tayo, may ikling oras. Ito po yung discussion questions natin. mag po kayo ng 2 to 4. At ito po yung mga tanong as part of the church or this group, yung group niya mamaya, what do you think is your greatest strength to contribute? Pangalawa, what do you appreciate most in others' strength because you think it is your weakness? Ano, ma, ano bang na-appreciate mo sa iba? Kasi weakness mo yun, wala ka noon. Kung meron kayong specific na person na babanggitin, pwede niyo banggitin sa grupo ninyo, okay? So, manalangin na po tayo. Let's pray. Father God, salamat po Lord sa yung mga salita Panginoon na talagang na-emphasize Panginoon sa amin na we are together and we are better together Panginoon and we are stronger together Panginoon. Salamat Lord sa yung mga salita Panginoon na talagang na-emphasize na kailangan kaming mag-care Panginoon. Kailangan kami maging concerned sa bawat isa. Kailangan namin Lord maging connected Panginoon sa inyo at kailangan naming maging connected sa bawat isa at kailangan naming uh, ng cooperation Panginoon. Maraming maraming salamat po Lord. Dalangin namin na magampanan namin ito bilang church Panginoon. Hayaan mo na kami ay may unite Panginoon in one goal, in one spirit, Lord, in one faith, Lord, in one hope, Panginoon. At alam namin na pagtatagumpayin mo kami individually and corporately asa church. Maraming maraming salamat po, Lord. Binabalik namin ang lahat ng mapurit na walahati, Panginoon sa inyo, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sige po. So, group into two to four. At pag-usapan po ninyo yung questions for discussion. At sa grupo po ninyo, kuha po kayo ng kukuha ng pagkain po natin sa likod. Kung kayo po itatlo, yung isa po doon kukuha ng pagkain po doon. Okay? So God bless everyone.